Balik naik Philippines? Belum. Video bilang ini. Video ni na jo. We're going to Camp ELEAga. Vlog-vlog, patay. Shout out. Ang mga dakilang with my co-workers. Mga dakilang. Aska. Yes. Kaya ano man siya ka na nag-check ka ano man siya ka na technique ka naman mag-guard man siya kasi ikaw dili kita
dito guys. So napakaganda rin ang video ngayon. Sarap mag-amin. So 8 feet siya. Wow, ang lalim. 8 feet. Ito ang mga guidelines. Camp ELEAGA. Bata. Hi guys. So ito ang kasamaan ko, mga co-workers. Napakaganda ng leader. So it's time to relax and unwind. Marami na ang nagpaparating. So napakaganda. Napakaganda dito. Ito tayo sa 100 step. So may batang pangpol. Ikaw na naman ako daw. Yes. Anak. So, ang price naman pag sumakay niyan is 250. So, 5 person ang dapat sumakay.
Marami ng mga tao. Ha? Wala na yung silipin? Wala na dito. Sige. Silipin. Shout out my co-worker si Kit at saka si Allen. Ready na for swimming. So, napaka-relax at sa gustong mag-unwind dyan, punta lang kayo dito sa ELEAGA Camp. May enjoy nyo na ang lugar na di nyo pa napuntahan. So, may pangbata na pool. So, ang tubig nito punta dito. Woo! Sa wakas, nakasakay na kami. Kulang yung nga din na country. Look at it. Tignan ko yung ulan. Ulan ko eh. Kulang ko biro ni. Over namin. Masa gagikan tubig mo? Gal. Sa Ubod. kuan sa tago ni sa kuan sa balik magin. Oh, 1 hour biya no. Pwede na matubuang pre. Dili dito bang ni. Inabi. All right.
Mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-rider. So nakapag-unwind na ako kasama ang co-workers ko sa trabaho. So thank you Camp ELEAGA, located at Davao City. Susulit ang entrance dito guys. May enjoy nyo na ang pool na pangbata at meron din silang lake. So ngayon pauwi na kami. Bye bye.